pa rin to. Aha, live na live. Nagbabalik ang iyong dadalerang atleta DJ Maratoni. Wow! Isang mahigpit na yakap sa lahat ng heartbroken dyan. Ito na, yayakapin na kita. Baka sabihin mo, pauwi ka na, wala ka pang yakap. Nakikinig ka sa akin, tapos hindi kita niyayakap. Ito na. Masyado kang atat. Ito na, yakap. Live na live. Gusto mo samahan ko pa ng kiss? O sige! Ako lang na mamahina sa'yo eh. Ito kiss kiss sa'yo. Record mo sa susunod ha para alam mo. Sa lahat ng mga heartbroken ngayong hapon. Ay nako. Ito na lang ang tandaan mo, B. Minsan, kailangan mo ma-heartbroken para ma-realize mo may mga tao na hindi talaga para sa'yo. And you're giving new opportunities to those people who really belong to you. Sabi nga ni Lord, Be, okay lang na maging single ka ng Feb 14. Ang importante, nalayo ka dun sa jowa ka nang sinasaktan ka naman na wala nang ginawang tama sa'yo. Diba? Minsan alam mo, sa panahon ngayon, marami ka naman makikilalang bago eh. At saka matama na, Be, ilang taon ka na nagtiis doon. Wala ka naman nakuha, puro sakit ng ulo. Tapos yung ibis na sasahurin mo para sa sarili mo, isinishare mo pa. O, diba? Naubusan ka pa ng pera. Eh kung atat-natat ka naman talagang makakaroon ng jowa ngayong February, alam mo kung saan. Syempre isa lang naman sasabihin ni DJ Maratoni dyan. Sa Fun Run, Be! Sa Fun Run! Pumunta ka sa Fun Run, alam mo, ang daming makikita dyang mga kaibigan. Pero syempre, pag naman kinaibigan mo, huwag mo naman agad jowain, Be. Huwag kang advance. Bigyan mo muna yung sarili mo na i-enjoy yung pagtakbo, enjoy mo yung ruta, tapos mamaya hindi mo napapansin, ayun si kuya lumalapit sa'yo, tapos sinabihan ka na, uy, ganda. Today is Monday, kaya huwag muna masyado magpaka-stress. Ilayo muna ang sarili sa lahat ng mga nakakainis. Katulad kanina, sa mga nakakita sa akin sa personal, uy, bigla raw nabawasan ng kanilang stress. Hello sa mga taga-Paco, Manila! Siya. Tatakbo na mi. Nakakasama pa rin ang iyong dadalerang atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1